ang unang gagawin natin is i-mount yung ating upright dito sa ating wall. So dahil wood yung ating wall, pwede na tayong gumamit ng mga black screw. Then after natin mailagay yung ating mga upright, ilalagay na natin yung ating mga bracket dun sa gusto nating height ng ating mga shelves. Then after natin mailagay yung ating mga bracket, ilalagay na natin yung ating shelves. So yun, ganun katibay at ganun lang kadali install ang ating element system. For orders and inquiries, contact us here at CBK Hardware. Thank you.